Dakulang bagay kay Nanay Asuncion kantay San Legazpi City na naresibi niya na ang sayang sweldo sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o tupad program kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol, katuwangan Ako Bicol Party List. Sabi niya, sakto man ang payout, huli tamayo pang gamit pang eskwela ang sa iyang makuapo. Ay napakalaki kasi nagkaroon na din ako ng utang kasi solo parent ako. Solo parent lang kasi ako, dalawa ang nag-aaral kong anak. Isang grade 12 tsaka kinder. Napakalaking bagay to kasi may pambili na akong school supply. Si Nanay Michelle kang barangay Sagpon Legazpi City, ibabakal man ni mga pagkakaan naresibi niya daang sweldo. Malaking tulong po yun sa amin bilang isang mamamayan tulad namin walang mga trabaho. Malaking tulong po yun sa pangangailangan ng aming mga anak, sa aming pamilya. Nangenot sa payout si Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr. Sabi niya, apwera sa tupad, kadakol pang pigtututukan na programa ang partido na sentro pirmi ang pagtabang sa mga Bicolano. Maraming programa na ginagawa ngayon and this is just one. But if you talk about the core advocacy of Ako Bicol, nandyan yung advokasya natin sa edukasyon, health, infrastructure, of course the livelihood trainings and programs kasama itong tupad, and of course the protection of the environment, promotion of tourism, our programs in agriculture and fisheries. Ang dami lang. That's why hindi tumitigil lang Ako Bicol Party List. Weekly, halos daily meron activity to serve the Bicolanos. Kan weekend, ginibuan payout sa total na 2,433 na benepisyaryo gikan sa 20 barangay sa syudad ni Legazpi. 3,650 pesos naman ang naresibe kan kada benepisyaryo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.